Good day sa ating lahat. Welcome po sa ating Sunday online message dito po sa Salt and Light Church. Uh, isang uh, araw na naman na sa mga tayo ng salita niya. I hope yung bawat isa sa atin dito na nanonood sa mga bahay niyo, komportable uh, kayo na nakikinig, na komportable kayo na nandoon na talaga makakapag worship kayo kahit ninyo kayo sa mga bahay, 'di diba, Ina-encourage nga natin na dahil hindi na tayo nakakapunta sa church, wala nang mass gathering, itong mga bahay, atong bahay natin na maging ano natin, uh, yung tinatawag natin family altar, or ito yung maging, maging ano natin, foundation uh, Lord, kung saan tayo makakapagpuri sa Kanya. Kaya nga, sigapin natin, nakapag-focus tayo talaga. Yan, so, last Friday, dumating na yung bagyo dito sa Pilipinas. Uh, talagang, nung mga nakarang araw, sobrang init. Grabe yung, iba talaga, iba talaga yung init talaga. Kaya nga kami sa bahay talaga nagkukulong kami sa kwarto nila mama kasi doon may aircon. Pero yung inisip ko paano ibang mga bahay na talagang walang ano, walang panlaban doon. So sobrang init talaga. Tapos yung Friday, yun praise God dumating yung bagyo. Uh, nawala yung ano, nawala yung init. Talagang bumalik na yung lamig. Yun, pero yun nga uh, katulad nun, uh, gusto ko lang din sabi na last Sunday din, uh, nagkaroon na tayo ng panibagong uh, message sa ating church. O sa meron ng panibagong series ba yun yung pinamagatan nating flattening the curve yun yung pinaka main verse natin don sabi ng Psalm 16 verse 11 you make known to me the path of life you fill me with joy in presence with eternal pleasures at your right hand yun so yung pinaka foundation verse natin doon sa ano, natin sa ating topic series at bigyan ko lang kayo ng konting ano ah, uh, Uh, explanation ulit kung bakit yung pinag-uusapan natin. And sa mga hindi pa nakauna, last message natin. Yung flattening the curve, maririg natin lagi siya sa balita na kung saan. Ito yung ginagabit na term para uh, nagsisimbolize na ito yung gusto nating ma-reach. Sabihin nito na, na mag-zero yung mga positive cases pagdating sa COVID-19, yung mga death rates, diba, unti-unti na mawala, mas malaki na yung gumagaling. So, yung, ano na, yun yung ginagamit ng term, flattening the curve, kung di ako nagkakamali. At meron yung government natin, may ginagawa, may ginagawa sila para ma yun, yung tinatawag nila mitigation plan. So, yung mitigation plan, uh, yun, from the word mitigation, hindi ko rin siya alam dati pero sa dictionary, sabi doon, uh, is the process of making something less harsh, less painful, or less damaging. So, yun yung pinakamina ng mitigation. And likewise, sa pinag-uusapan natin ngayon, ngayon nakita, ano, uh, dito sa church natin, ito yung pinaka-topic natin kasi nakita in spiritual sense, gusto din ni Lord magkaroon ng mitigation plan para doon sa nararanasan natin ngayon pagdating sa spiritual life natin. Kasi alam ko hindi lang na physical eh. Needs yung naapektuhan sa atin. Overall ng life natin naapektuhan. Kaya nga yung church natin ngayon, pag usapan natin to para makita natin paano ba yung gagawin natin sa nangyayari ngayon sa life natin. Yun. Kaya nga, nung una, um, pinaka, pinag-uusapan ni iyan, yung topic niya is about quarantine. Yan. So ngayon po, pag-uusapan natin yung continuity uh, for the mitigation plan, which is, yung pinamagadang ko po siya, don't stop living. Yan, ang pinaka-main verse po natin sa buong message, sabi po ng Isaiah chapter 43, verse 18 to 19, Remember not the former things, nor consider the things of old. Verse 19, sabi dito, uh, Behold, I am doing a new thing, now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Yan. So bago tayo mag-dive in sa ating message, uh, inayahan ko lahat na tayo manalangin muna, hingi na guidance kay Lord. Lord, thank you God sa oras na ito, Lord God, sa aming pakikinig, sa aming mga tahanan ng mensahe mo, Panginoon. Dinadalangin ko, Ama, na itong message na ito na aming mapapakinggan, magbigay sa amin, Lord, ng uh, inspiration, encouragement, motivation, Panginoon, para magkaroon kami, Lord, ng, uh, ng hope, Panginoon, sa nararanasan namin sa panahon na ito, Lord. Naniniwala nga po throughout this message, you will give us uh, the message, Lord God, na magbibigay sa amin, Lord God, ng sagot, Lord, sa mga katanungan namin o sa problema namin na dinadaanas namin, Lord, sa panahon na ito, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, God. Open our hearts, Panginoon. Open our, mind, our minds, Panginoon. Lord, ito pong aming samudalain sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sige, palapakan natin sa Lord sa mga bahay nyo. Yan, click amen. Yan, type amen. Yan, type amen. Okay. So, balikan ko lang. Simula na dumating tong virus, di ba, sa atin. Sa, kung totoo siya sa buong mundo, almost literally, pinahinto niya yung ng mundo. Diba? Kasi makikita din, ano worldwide eh. Worldwide, kaya nga tinawag nga siya pandemic kasi ang dami niyang pinahinto pinahinto niya yung businesses. Diba? Marami siya pinahinto na business. At dun sa mga business na yon, makikita natin, ba? Diba, ano yung na apektuhan dun? Maraming tao ang nawalan ng trabaho. At nung nawalan sila ng trabaho, ba? Diba, syempre, ah, dahil dito, naapektuhan na, na yung ano, ah, ang dami na naapektuhan pagdating sa ekonomiya natin. Kaya ngayon, pagdating sa ekonomiya din ng bansa, naapektuhan, napahinto rin nitong COVID-19. So, yun yung unang napahinto. Diba? Yun yung isa sa mga napahinto. Ano pa yung na mga napahinto? Uh, Siyempre, ito, isa rin sa napahinto talaga yung mga TV shows. Yan, sino dito yung ano, nanonood ng Make It With You sa Channel 2? Diba, nung kay nagsisimula pa lang tayo kay Liza, pati kay Enrique Gil. eh. Diba, parang pinapakilig pa lang tayo ito, magugulay ka, dumating COVID-19, napahinto na rin. Pero, ba diba, sad to say, pati yung Channel 2, hindi, diba, napa, ah, ano, nawala, wala na yung Channel 2. na ah, maraming nalungkot, maraming reaction, ang dami tuloy kumalit na video, kawawa tuloy yung mga artista. Pero anyway, bahala na si Lord. Bahala na sir para sa kanila. Yun nga, napahinto yung mga TV shows. Buti na lang may Netflix. Yan, praise God may Netflix, may internet sa bahay. Medyo may pang-aliw pa. And ano pa yung napahinto? Pati yung mga schools. ba? Diba? Pati yung mga pag-aaral ng mga estudyante. Nag-stop din. Kaya dito makikita natin, sobrang daming na -apektuhan. may Ang daming na pahinto na itong COVID-19. Kaya nga, ito yung gusto kong ano eh. Uh, ito yung, ano yung nangyari dito? Diba? Ang nag-resulta na ito, marami nag-arise sa problema. Walang trabaho, walang business, anong nangyari? Walang financial income or walang ano, walang source of finances. 'Di ba? Naapektuhan, ah? nagkaroon ng financial struggle yung bawat tao kahit mayayaman, nagkaroon ng problema pagdating sa pera. Ewan ko talaga kung ibang mayayaman may, prob may problema pagdating sa pera. Pero 'di diba, ah, eh? ba, ayun ang naapektuhan eh. Tapos ano pa nangyari doon? Pag walang pera, syempre yung mga hirap sa buhay, yung isang kahig, isang tuka. Pag walang kahig, walang tuka na. Ano nangyari? Puro gutom na aabuti nila. Kaya yung nag sa problema, ano pa? Ah, dahil, ano, dahil ngayon nga sa lahat ng hospital na pinaka-focus lang yung yung virus kapag ikaw nagganong ka ng sakit pera do sa virus na yon di ba ang, hindi ka ganong may entertain sa hospital at kaya di ba mapapanood niyo sa balita yung iba namamatay na lang bakit kasi hindi sila tinatanggap ng hospital dahil puno na daw sila ng covid patients so dahil dito di ba yun yung mga nag arise sa problema ano pa yung mga positive di ba yung mga nagpa-positive ano nangyayari sa kanila Diba, di ba, discriminate sila pag nalaman sa lugar. Di ba, oh, ikaw malaman sa lugar yung nag-positive ka, anong mangyayari? lalayuan ka. Yun yung kasi yung protocol. Pero yung iba, grabe mag-discriminate. Tapos yung mga frontliners din natin. Diba na sila rin mismo na sila na nga dapat tinuturing nating bayani. Yun. Yung ibang tao naman, dinidiscriminate din sila. Alam ko nga, uh, kung di na sa Visayas ba or sa Mindanao, binuhusan yung isang frontliner ng Zonolux ata o Clorox. Kasi daw, baka daw makahawa siya. Di ba? So, ito yung makikita ng mga nag-arise sa problema sa mga dumating itong COVID-19. And ano yung nagiging result nun sa atin? ba? Diba? Dahil punong-puno ng problema, bago lang to sa atin, ngayon lang natin ito, lahalos lahat ng na tao, diba? ngayon lang ito experience, anong nangyari? Sobra tayo nag-worry. Dahil dito, hindi natin maiwasan, diba? punong-puno na tayo na worry, wala tayo ibang nakikita kundi problema. Kasi nga, wala na pala ba sa TV, puro balita. Kaya to rin nangyayari sa atin, yung ibang tao, natatakot na. Masyado na tayo nag-worry talaga. Pero praise God, diba sabi ni Lord sa Isaiah 43 verse 2? May niya, When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not be overwhelm you. When you walk through fire, you shall not be burned. And flame shall not consume you. Amen. Diba? Ang ganda nung sinabi ni Lord. Totoo sa pag tinagalog natin yan, kinakanta, kinakanta natin yan sa Sunday service natin. Diba? ba? E yung ano yung kasama natin ng na Diyos. Diba? Dumaan man ako sa ilog. Di ako maluluno Dumaan man ako sa apoy. Diba? Hindi daw tayo masasunog. Diba? So, Agad doon ang sinasabi ni Lord. Anong, anong gusto i-employ sa atin ito? Gusto sabihin sa atin dito ni Lord? Na, nak kahit nakakaranas ka ng problema ngayon, meron ka financial struggle, nagihirap ka, nagugulto yung pamilya mo, di ba, uh, Yatoy ito yung nararanasan nyo ngayon. Sabi ni Lord, di ba, kasama natin siya. Hindi, hindi sinabi ni Lord na kasama natin siya sa oras ng ginawa. Hindi, sabi niya kung saan ka nahihirapan. Kaya nga sabi niya, kung kahit do, dumaan ka sa apoy, meaning, sa time ng struggles mo, di ba, kasama natin si God. Kaya nga sabi mo sa katabi mo, Huwag kang matakot. Wag matakot. Ito kasi, di ba, gusto sabihin sa atin, ito yung gusto ko sabihin sa inyo, give to God your tomorrow. Di ba? And live your life today. Ito yung gusto sabihin sa atin, Lord, kasi kasama natin siya. sa, ang gusto sabihin sa atin, huwag mo nang alalahanan na yung iba. Huwag mo nang alalahanan na yung kung ano yung mangyayari bukas, ang alalahanan mo yung ngayon, kung paano ka mabubuhay ngayon. Ganda na sinabi ng ano yun, Matthew chapter 6, verse 34. So, do not worry about tomorrow. It will have enough worries of its own. There is no need to add the troubles each day brings. So, sapat na, ba? Diba? Ngayon, gusto kong sabihin ni Lord, sabi mo sa katabi mo, please stop worrying. Sabi mo sa katabi mo, please stop worrying. Yan, huwag kang mag-alala. ba, diba, kasama natin si God. Amen ba? Sige, palabakan nga natin si Lord, ba, diba? Type amen. Yan, type nyo, sabi mo, stop worrying. Yan, type natin. Kaya nga, ano eh, uh, ine-encourage tayo dito ni God na sa dinadaanan natin, kasama natin siya. Ngayon, sige, Kuya, sinasabi mo sa amin, huwag kami mag-alala. Okay, sige, na-encourage kami. Pero, In reality, kuya, paano kami? Paano mabubuhay? Diba ito yung tanong sa atin? Ito yung tanong natin ngayon, diba? How should we live our life today? And then, pwede nyo tayo sa paano kami mabubuhay kung punong-puno ng problema? Kaya nga ngayon, pag-uusapan natin, ba? Diba, sa pagpasok, sa, uh, sa, pagpasok ng bagong new normal na yan na sinasabi nila, bago na new normal, diba? Yung, yung new normal na state of living natin ngayon sa nangyari ng COVID-19, po pwede, sabi mo po, hindi kami mabubuhay, pero paano kapag, alam mo yun, Uh, paano pag hindi na bumalik talaga sa reality? ba? Diba? Ito yung tanong eh, ihinto ka na rin pa sa buhay mo. Kung sakaling ganun yung mangyari, hindi na tayo babalik sa nakaraan natin. Naputol na yung usual thing na ginagawa mo at may bago na. Eh, mo pa ba na bumalik yung usual thing? Paano pag taon yung bibilangin? Kaya nga ngayon pag-uusapan natin, paano ba dapat tayo mabubuhay? Yan, sabi nga ng verse natin, kanina, ba diba sabi natin, Isaiah chapter 40, uh, 43 verse 18, Remember not the former things, nor consider the things of old. Verse 19, Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Diba? Ang ganda nung sinabi ni Lord. At dito, ito yung magiging foundation ng buong message natin. And I hope, sana tingnan natin kung ano yung gusto sabihin sa atin dito ni God. And so, handa ka na ba? sabi siya, so, handa ka na ba? Okay. So, una, sabi dito, forget the past. Diba? Paano tayo mabubuhay? Dapat daw kalimutan natin yung nakaraan natin. Sabi ng Isaiah chapter 43 verse 18, Remember not the former things, nor consider the things of old. Diba? Kalimutan na daw natin yung nakaraan natin. Yan. Sino ba dito may mga past experiences? Laki, literal, lahat tayo meron. Pero di ba, uh, halo-halo kasi yan. Eh. Merong good experiences, merong bad experiences. And yung mga experiences natin yan, maganda yan sa life natin kasi meron yan mga tinuturo kung paano tayo mabubuhay sa hinaharap natin. Diba? Ako, sa love life na experience ko na rin masaktan sa pag-aaral na experience ko na rin bumaksak sa mga subject uh, sa, sa trabaho noong first time na ng trabaho wrong uh, maling ano uh, maling out, medyo out of the line yung napili kong trabaho dahil syempre gusto ko nang kumita ng pera newly grad lang iniisip ko magiging okay to so wrong decision making basta ino sa atin may mga ganun ganun yung experiences okay, meron may yung example sa inyo okay So, ito yung na nagre-represent ng past experiences ko. Katulad ng sinabi ko kanina, di ba? Uh, na-experience ko ng na ma-broken hearted, na-experience ko ng na bumaksak sa school, na-experience ko ng na mag uh, wrong decision making sa life, especially pag sa trabaho. So, ito yun. Ito yung situation na yun. Uh, kung sakaling, halimbawa, kung sakaling, alam mo yun, ito yung picture, kapag kapag hinayaan ko pa rin yung past experiences ko, o um maapekto sa akin, sa buhay ko ngayon, di ba? Example, di ba, uh, na broken hearted ako or sabi natin niloko ako, di ba, sinaktan ako, di ba? Apektado masyado, no? di ba? Para ang dito, uh, kung hanggang ngayon, daladala -dala ko pa rin yun, Kaya ito itsura noon. Di ba? Kaya itsura noon hanggang ay daladala -dala ko pa rin yung problema ko. Tapos kung sakali bumagsak ako sa ano, bumagsak ako sa school, di ba? Bumagsak ako sa mga subjects, kung dinamdam ko yun, di ba? Kaya sakaling nag-give ako, anong itsura? Bitbit -bit ko pa rin yung nakaraan ko. ba diba? galon din pagdating sa sa trabaho. Kung saan nagkamali ako ng decision. ba diba? Hahayaan ko na lang ba na mangyari yun? Hanggang sa, hanggang sa manatili ako sa buhay ko, bitbit -bit ko pa rin yung nakaraan ko. Ngayon ito gusto kong sabihin sa inyo. ba? Diba? Past experiences are good. But living in the past is another story. Ito yung gusto kong, ano yung gusto sabihin sa atin ni God. Okay, Ah, nasa oh, okay, nasaktan nga ako. Yung iba sa atin pa ba din ganun experience natin. Pero kung sakaling hindi ano, kung sakaling hinabol ko pa rin 'yon, malamang hindi ko makikita yung ibinigay para sa akin ni God. Kasi hinahabol ko yung nakaraan ko eh. Okay, ganun din sa school. Kung sakaling nag-give up ako, kung sakaling tinanggap ko hindi ganito talaga ako. Baksa ako, failure ako. Pero alam nyo ba? Alam nyo ba ngayon? Iba kahit na limang, limang subject yung binaksak ko, nakagraduate ako bilang civil engineer at Uh, oh, isa best lang ako nagtake ng burger, saan nakapasa na ako. And ngayon, di ba, civil engineer na ako, pero yung ko ha, lima yung binasa ko subject. Ba, hindi, na naman na yun, eh. hindi naman na mag-vary ngayon yun, hindi naman na a-affect uh, ano, eh, ngayon yun. Eh. dapat diba, tapos, dun sa maligong decision pagdating sa trabaho, ngayon naman, hindi na ako nanatili doon, nakapunta na ako sa magandang trabaho, kasi kailangan ko kong iwan yun. Ganito yung picture nun eh. Ba, ito yung pass mo. Kung gusto mo talaga umusad sa buhay, kung gusto mo talagang uh, dito, meron kang marating sa life mo, gusto ni Lord, ganun yung mangyari sa life mo. Dapat, kailangan mong tumayo at iwan. Kailangan mong iwan yung nakaraan mo. Kasi, katulad ng picture natin kanina, bre mo mabubuhay ka, bit, bit mo yung nakaraan mo. Ang pangit tignan. Di ba? Hindi lang pangit tignan, mahihirapan ka pa. Kasi bitbit -bit mo yung nakaraan mo eh. Kaya nga ngayon, ito yung gusto sabihin sa atin ni God. Di ba gusto sabihin sa atin ni Lord? Ito yung problema sa atin. Nabubuhay tayo sa nakaraan natin. Now, katulad na nangyayari sa atin ngayon. Wapo po pwedeng before pumasok yung COVID-19, gagraduate ka na sana. Dumating yung COVID-19, hindi ka nakagraduate. Siguro nakagraduate ka pero hindi ka pa nakapag-marcha, 'di ba? Once in a lifetime experience lang 'yun. Parang naiinis ka bakit ganun? Bakit ganun? Sa mga nakagraduate na, 'di ba, nakapasa na ng exam, kak kakapasa lang ng exam, magkakaroon ka na sana ng trabaho. Pero dumating tong COVID-19, nagkaroon ng lockdown. Ano nangyari? Nga nga, wala na tayong trabaho. Wala na ngayon trabaho. Tapos yung iba naman sa atin, uh, meron sana mga lakad, mga, may mga occasions na ngayon lang mangyayari, ngayon lang magagana. Pero dumating tong ano na to, itong problema na to, itong virus na to, ano nangyari? Na-cancel lahat. ba diba, sa mga nagtatrabaho? Diba, katuloy nga sabi natin kanina na wala ng trabaho, yung iba nga malalaking business pwedeng nahihirapan na, magkakaroon ng recession, ano nangyari? Natanggal ka sa trabaho. Ba, diba? kung totoo sa reset niya na nangyari, pero nakaraan mo na yun eh. Ngayon gusto sabihin sa'yo ni Lord, kalimutan mo na yun. Sabi mo sa katabi mo, kalimutan mo na yun. ba diba? Hindi, wag mo hayaan na, dal, ano, na hilahin ka ng pas mo pababa. Wag mo hayaan na hilahin ka ng pas mo, mabubuhay ka lang sa nakaraan. Kaya nga gusto ni Lord, paano ka mabubuhay ngayon? Kalimutan mo na yun. At ilan yung isa pa sa nangyayari sa atin. Kasi once na lagi mong inaalala yun, alam mo, nagpapahirap sa'yo, biniblame mo yung ibang tao, or nagbiblame ka, naghahanap ka ng mabiblame sa nararanasan mo ngayon. Okay, totoo? Totoo na nararanasan mo yung ganyan, pwedeng hindi talaga ikaw, pero hindi ano yun eh, hindi yun yung reason para mag-stop ka na. Hindi yun yung reason para mag-give up ka na. Hindi yun yung reason para mag-continue ka, hindi ka na mag-continue sa life mo. Sabi mo sa katabi mo, natapay mo sa balikat, di ba? May, may pag-asa pa, mayroon pang way sabi na Philippians chapter 3 verse 13, Brothers, I do not consider that I have made it my own. But one thing I do, forgetting what lies behind and straining forward to what lies ahead. Basabi dito, ni Lord, sinasabi ni Pablo sa atin. Basabi sinasabi ng scriptures ni Lord sa atin, kalimutan na daw natin yung nakaraan natin. So amen, patapakal nga natin si God. Ito yung una na gusto nga sabihin sa atin ni Lord para mabuhay tayo ngayon. Kung paano tayo buhubuhay, kailangan forget the past. Kalimutan na natin yung mga nakaraan natin. So dito sa second point, pag-uusapan natin, sabi dito, the new life. Yan. Sabi ng Isaiah 43, verse 19, Behold, I am doing a new thing. Now it springs forth. Do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. So ang ganda nung sinasabi dito. Ngayon gusto ko lang ipakita sa inyo yung, yung ano, ip ipaliwanag mabuti sa inyo yung gusto sabihin sa atin ni Lord dito sa verse na to. Sabi niya, di ba? Behold, I am doing a new thing. Now it springs for do you not perceive it? I will make a way in the wilderness and rivers in the desert. Anong gusto kong sabihin? Diba? Anong gusto sabihin sa atin dito ni Lord? Diba yun nga eh, nasa wilderness tayo, nandun tayo sa disyerto. meaning nandun tayo sa problema. Sabi ni Lord, gagawa daw siya ng paraan. Diba sabi nga niya, I am doing a new thing. Magbibigay sa atin sa si Lord ng bagong way. Kung ito yung mga na-experience mo nung nakaraan ngayon, sabi ni Lord, magbibigay ako ng bago. Na broken hearted ka, mayroong bagong ibibigay sa'yo sa si Lord. Diba? Kung sakaling na hindi sa trabaho, meron ipapakata sila na bagong trabaho. Kung sakaling yung business mo, may hihirapan na ng bumalik. Ngayon, bibigyan ka na ng panibagong business. ba diba? Sabi ni Lord siya, no? I am doing a new thing. Okay, meron po ako gusto example sa inyo. Ito, uh, bunga ng Netflix, yung bunga ng ECQ. Panonood ko po ng ano, Netflix yan. Itaewon class. and Korean po siya. Hindi po siya, ano, hindi po siya love story. Yan. Pero, yan, may, syempre, may love story. Pero ang ganda ng story. Ito po yung eksena na kung saan, yan, si Sayori, Yori ba? Rio? Basta yun, yung bid ng lalaki, tapos ito yung tatay niya. Ano pa lang siya niyan? Kung uh, naman high school pa lang yata siya niyan. Yan yung tayo na may expect siya kasi sinapak niya yung pinakamayaman doon sa school. At yung pinakamayaman, yung tatay noon, yung boss ng tatay niya. So, tumigil ng story short, anong nangyari, uh, pina, na, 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 natanggal kasi hindi nagsa sorry itong, itong anak niya, natanggal yung tatay niya. Hindi siya natanggal, nag-resign siya. Ngayon, uh, nangyari itong bidang lalaki, nalulungkot siya, umiiyak siya, kasi nagigilty siya sa ginawa niya. Sana hindi na lang niya sinapak. Uh, tapos, sabi ng tatay, hindi, okay lang. ba diba? Kasi naging ano daw yun, yung problema daw na yun, yung pagre niya na yun, dahil, dahil daw doon, nagkaroon daw siya ng opportunity na magbuka siya ng sarili niyang business. So, from doon sa setback na nangyari sa life niya, Diba? Nakakita pa siya ng opportunity kung saan panibagong way kung paano siya mag-earn ng money. Alam nyo, yung kabuuan ng story, gusto ko lang yung emphasis ha. Kasi ano eh, yung kabuuan ng story about to sa ano eh, about to sa business din, about sa, alam mo yung, yung uh, huwag ka give up kahit anong mangyari. Kasi grabe itong lalaki, itong bida. Kasi, ano ito, magdala ng story, yung, yung, tatay niya namatay. Tapos yun yung naging ano niya, uh, naging passion niya, na para mag ano, uh, gumati doon sa pumatay sa tat, ba diba sa pumatay sa tatay niya which is nga yung nasapak niya. Alam niyo makikita natin doon ang dami setbacks nung lalaki dahil sa ano niya nakulong na siya, 7 years nakulong siya. Tapos yung to make story short, sure, nakapag build siya ng sarili niyang business. Panoorin niyo ano, dito 'yung class maganda 'yan. Ngayon ito 'yung gusto kong sabihin sa bawat isa sa atin. 'di ba? Sabi dito, our setbacks is God's door of opportunity for us. 'Di ba yung mga setbacks, yung problema sa life mo, opportunity 'yan na binibigay sa atin ni God. Na mayro pa ni bago ipapakita sa iyo si Lord sa problema na nararanasan natin ngayon. 'Di diba? alam niyo nag-arise? Ano nag-arise ngayon dahil lahat nasa bahay lang. Alam niyo pinaka isa sa pinakamalakas kumita? Yung mga food deliveries. Kuto to si Batagala pero ngayon mas lalo silang sila kumita. Tapos uh, isa rin sa palakas ngayon yung mga online services. Ang lakas kumita ngayon ng mga online service. Meron na ngayon mga nag online tutoring, virtual assistant, and next. Meron itong si ano si Jinkitan. meron siyang mga meron, meron, meron siyang video na pinakita niya kung paano ano yung mga realization ngayong ano ECQ moment. Ngayon nakakaranting na naka-lockdown. At isa sa mga binanggit niya, talaga magbo-boom ngayon yung online businesses. So, sobra, yun, makikita natin, ang gusto ko i-point out dito, kahit ganun yung nangyari, mayroong opportunity. Kung ikaw mayroong ang laptop, may internet ka sa bahay, mabilis, di ba? Yung palang, opportunity mo na para makapag-earn ng money kahit nasa bahay ka lang. At kung sakaling bumalik ka sa trabaho mo, magkaroon ka ng panibagong trabaho, at least, mayroong ka na-build ng panibagong source of income. Ngayon, during lockdown. Beto yung sinasabi ni Lord, mayroon akong gagawin panibagong ba bagay sa buhay mo. Di ba? Sa buhay mo. Mayroon, kaya nga, ano eh, ito yung gusto mong makita nyo. Kahit na gano'n yung nangyari, okay, pangit. Pangit yung nangyari. Pero kahit pangit yung nangyari, may panibagong ibibigay sa atin sa Lord. mas malaki pa. Kailangan mo lang buksan yung mata mo. Diba ngayon, kailang, sa, gusto sabihin sa Lord, na, open mo yung mata mo. Open mo yung eyes. So, opportunity na binibigay ko para sa'yo. Sa so, so, sana tignan natin yung mabuti. Ang ganda nung sinasabi dito. The side note ko lang as sa mga nabagit niya. Isa so, sa mga realization daw, kaya, kaya nga, may portante meron tayong emergency fund sa nararanasan natin ngayon. At the same time, meron kang passive income. So ngayon, kung tutusin yung mga online opportunities, ano yan, passive income. Pag sabi passive income, kahit wala kang ginagawa, kumikita ka ng pera. Pwede yun, pwede yun. Manood lang kayo. Diba, ini-endorse ko sa inyo si Chinggitan. Pero, promise, totoo, hindi siya, ano, hindi siya scam. Diba, hindi siya scam. So, huwag kayong mag-alala, panoorin nyo para mas ma-encourage kayo. So, yun yun yung gusto ko i-point out. ba diba? Yung mga setbacks na nararanasan natin, yung mga problema na nararanasan natin, opportunity yun. Kaya nga, ano eh, kung sakaling may problema ka nararanasan, okay lang na malungkot sa simula, okay lang na mag-worry sa simula, pero lumapit ka kay God. Kasi is, ima, ngayon pa lang magkaroon ka ng tamang mindset, ah, may panay bagong ibibigay sa akin si God. Ah, meron na ng mga bagong pintong bubuksan sa akin si Lord, bagong opportunity. Dapat maging ganun na yung mindset natin. Amen ba? Eh, pala, palabakan natin sa si God. Okay, gusto ko lang balikan yung verse. Diba? Titignan natin. Sabi nyo, Behold, I'm doing a new thing. Nakikita nyo, hinahilig ko yung word na new thing. At dito, kung, kung uh, a-analyze natin na mabuti, para sa akin, yung interpretation ko, yung binigay sa akin interpretation dito na Lord, yung new thing na yan, yun yung plano ni God sa life mo. Diba? Sabi ng Jeremiah 29 verse 11. Sabi, diba? for I know the plans I have for you, declares the Lord. Diba? A uh, plans for welfare and not for evil to give you a future and a hope. So ito yung sinasabi din ni Lord, I am doing a new thing. So yung new thing na yun, yun yung plans ni Lord. Ano daw yung plans ni Lord sa buhay natin? Plans for welfare, not for evil. ba? Diba? Plans to give you a future and a hope. So yun yung, yun yung, para, yun yung interpretation ng new thing na gusto ibigay sa atin ni Lord. Pero to yung next, sabi, ba? Diba? sabi ng kadugtong, ba diba, Now it springs forth, do you not perceive it? Ba hinahilig ko yung ano, do you not perceive it? Diba sana sabi nyo, hindi mo ba nakikita? Ito kasi yung big problem natin. Kasi hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita kung ano yung plano ng Diyos. Hindi natin nakikita yung gustong ipakita sa atin ni Lord. Hindi natin nakikita yung pintuan na opportunity ni Lord para sa atin. Diba na gusto niya buksan natin? Yun yung problema natin. Kaya nga, o nga kuya, yun yung problema. Alam nyo sabi ng Jeremiah chapter 29 verse 12. But then you will call upon me and come and pray to me, and I will hear you. Maganda na no, sinabi ni Lord. Kaya gusto mong marinig, gusto mong makita yung plano ko, yung, bag, yung bagong, bagong bagay na gusto kong ipa, ipakita sa'yo. Sabi ni Lord, lumapit ka. Manalangin ka sa akin. At sabi ni Lord, di ba, and I will hear, hear you. Di ba, papakinggan ka ng Diyos. So ano yun, kaya nga ini-encourage tayo yung last message ni Kuya Ian. Ini-encourage tayo. Ito yung consecration time natin para sa Diyos. Na tayo para sa Kanya. Ito yung time na kailangan i-devote natin yung sarili natin sa Kanya ng mas, ma nang mas malalim pa. Yung intimacy, yung authenticity ng relationship natin kay Lord, ngayon yung time natin para patatagin yun. At ito yung sinasabi yung verse na yun, na tayo sa Kanya. Amen ba? May yung sasabi ni Goy na mag-devotion ka, mag-pray ka. Diba ng mga sa leaders, ng pastors natin, magkaroon ka ng quiet time pagdating kay God. Kasi wala ano eh, kasi sino ba, diba sino ba nagbigay ng plano? Sino ba na prepare ng plano? Si God. So, sino magbibigay sa atin ng solusyon? Di ba, paano tayo makikita yung kanyang tayo lalapit? Kay God. Sa kanyang tayo lalapit para makita natin yun. Amen ba? Amen, di ba? Okay, pwede sinasabi ng iba, Kuya, ginagawa ko na yan. Nagde-devotion ako, nagpe-pray ako. Every Sunday, pinapakinggan ko yung message online. Nakikinig pa ako ng prayer meeting. Nakikinig pa ako sa ibang mga, ibang mga preachers. Pero, <laughs> wala pa din. Ito yung problema. Sabi ng verse 13, diba, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. Sabi ni Lord, kung hahanapin mo siya ng buong puso. So, ang problem, kung sakaling hindi mo nakikita, pupwedeng may mali sa puso mo. Anong yung motibo mo? Pansarili mo lang? Selfishness? Di ba? Yun yung gusto sabihin sa atin ni Lord. Eh. Sabi ni Lord, kung gusto mo kung isik 'di ba? Makikita mo ako kung buong puso mo ko hahanapin. 'Di ba? Ito yung gusto ni Lord. Eh. Wala kasing magic na pag nakinig ka ng message, walang magic na kapag gumawa ka ng devotion, nag quiet time ka, automatic ibibigay sa iyo ni Lord. Hindi ganoon. Kasi sabi dito, okay, ginawa mo nga pero wala sa heart mo. Parang alam mo yun, parang ginawa mo lang siya dahil obligation, dahil requirement. Hindi eh. Kasi paano mo ma... Diba? Yung susi, parang makita mo, yung susi, para mabuksan mo yung pinto ng opportunity sa ni Lord yung word of God. Kailangan maunahuhaan natin mabuting. Kailangan isa puso natin yun. Kailangan malaman natin kung ano yung sinasabi sa atin ng Diyos. Ba na gagaling sa Kanya? Yun yung gusto sabihin dito. Okay, nagde-devotion nga, pero baka wala sa puso mo. Nakikinig ka nga, pero hindi mo naman ina apply Amen ba? Sabi sa tabi mo, amen ba? Diba yun yung gusto sabihin sa atin dito ni Lord? Eh? Na sana, na sana makita natin na kailangan natin, uh, tawag dito, na kailangan natin, isa puso, kailangan talaga natin unawain mabuti. Paano kang babuhay? Ganun dapat. Well, alam nyo, isa pa sa gusto ko yung emphasize dito. Kasi, nung dumating tong COVID-19, di ba, na-stop yung mga mass gathering. Di ba, sabi ni ko Ian, di ba, kailangan i-devote natin sarili natin pagdating kay Lord. Yung devotion ay hindi lang yung personal. Sabi nyo, part din ng devotion pagdating kay God, yung ministry natin sa Kanya. Kung paano tayo maglilingkod para sa Kanya. Kuya, mahirap mag cell group. Hindi pwede magkita-kita. ba? Diba? Merong way. Diba ito? Titingnan natin. Diba? Tingnan nyo. Pwede tayo mag cell group through online. Pwede nga mag-video call guys sa messenger. Usong-usong ngayon yung zoom app. Diba? Ang daming ways kung paano ka makapag-cell group. Tapos, 'Di ba? Tutusin ano, ito rin yung time natin, magandang opportunity natin para makapag-share tayo sa parents natin, sa family natin, sa relatives natin, sa mga kaibigan natin, 'di ba? Ato tingnan niyo sa slide. Ito mga nakaraan Sabado lang. Uh, nakalimutan ko anong exact date. Yan na, na share na ba diba? ito. Yung edition ni share namin ni AJ na mga co-office mate niya sa kayong fiancé. Diba? Pero ano, uh, nakita kasi namin na kung hihintayin pa namin matapos 'to, 'di ba? Mahihintay pa namin matapos tong problema na 'to. Hindi na ano eh, Uh, baka mawala na yung fire na sinishare namin sa kanila. Kung totoo sa gusto o sabihin, merong way kung paano natin gagawin yun. Ba maraming binigay sa atin na opportunity si God. Uh, at hindi lang yun. Alam nyo, ito sa page natin, sa page ng church natin. katulad nga binanggit ko, uh, meron tayong mga Sunday messages, tapos meron tayong prayer meeting, meron yung, uh, merong ibang mga pakulo yung church natin na kung sa magbibigay na encouragement sa atin. Alam nyo, isa sa pinakamaganda, lahat ng sinishare ng church natin, do sa page ng church natin, ishare nyo rin sa iba ba? Pag George natin, hindi nyo lang ilalike, ishare nyo sa iba. Hindi naman kasi paramihan ng like yan eh. Hindi yan paramihan ng share. Hindi ganun yung goal. Ang goal dito, kaya natin gusto ishare sa iba para maging encouragement sa kanila. Alam nyo, one time, uh, siguro nung second, uh, second Sunday na online message natin, shinare ko siya sa, ano, ko, sa feeds ko. Ang nangyari, meron ako kaibigan sa Singapore dahil hindi na siya nakakapanood or hindi na siya nakaka-attend ng ano kasi siya, Catholic siya, hindi na siya nakaka-attend ng Misa wala rin siya makita ang source, nanood siya dun sa message natin, dun sa Sunday worship natin. Sabi niya nga, galing pala magsalita ng papa mo. Sabi niya gano'n, na, kasi na-encourage siya. Well, ang point ko, pero mo dun sa pag-share mo na yun. hindi mo alam kung, sino, kung kanino makakarating yun. Makakarating pa yun. Alam mo yung kaibigan ko na nasa ibang bansa yun. Nasa Singapore siya. Pero mo, share ko lang ha, napanood niya. O baga, sa so pamamagita pala na pag-share ko na yun, natulungan ko siya para ma siya ng Word of God. Kaya hindi mo alam eh, kapag nang share ganyan, hindi mo alam kung kanino mga karating yan. At maganda yon di ba? Marami tayong marireach sa ibang tao sa so pamamagitan pala ng pag-share. Kaya nga ngayon sinasabi mo, mas gathering pa eh, Hindi ibig sabihin yun, humindu na yung ministry mo. Ngayon, nasa bahay ka na lang o nakapag-Facebook ka, doon pa na makakapag-minister ka na. Amen ba? Kaya sabi mo sa atin mo, walang dahilan. Yan. Sabi pa, di ba? Ito pang ginagawa natin, nagbo-volunteer tayo. Ito rin yung ano ng church natin eh. Kung bagay, isa rin sa goal ng church natin, makatulong tayo sa community. Di ba, i-open natin yung church natin. Di ba, sa mga hindi nakakaalam, di nakaka ba, diba, uh, ginagawa rito ng mga, ngayon, ng mga ayuda ginagamit, in-open in natin itong church na ito. Tapos, DSWD, kailangan nila ng place, in-open natin yung place natin. Diba ibang mga youths natin, uh, nag-volunteer din para tumulong doon sa mga ayuda na yan, nagpapalista doon sa ng ayuda sa DSWD. Diba yung church din natin, ito matagal na, uh, namigay din tayo ng ano, tayo, yung church natin, uh, doon sa malit na pondo natin, namigay tayo ng bigas, sa tayo ng pera. Yeah, diba yun yung mga ginawa natin noong time na yun. Kasi ito yung gusto ko, gusto ko ipakita sa atin na kahit na nasa ganitong moment tayo, hindi ibig sabihin you na know, hihinto na rin yung paglilingkod natin pagdating kay God. At alam niyo yung magandang bagay kapag naglilingkod tayo kay God, the more na nagde-devote ko kay Lord, personal devotion mo, quiet time, nagbi minister ka, doon mo mas lalong mauunawaan yung gustong ipakita sa'yo ng Diyos. Yung pinag-uusapan natin kanina yung new thing, Diba para ma-reveal sa 'yon kailangan talagang mag ka kailangan mayroon kang gagawin na pagde-devote pagdating kay God at yung ministry natin na ginagawa natin yung pag-minister natin isa 'yon sa way diba? isa 'yon sa way para ma-open yung eyes natin doon sa will ni Lord sa life natin Amen ba Amen tayo so, palabaan natin sa si God amen Alam nyo, as we as we end sabi ng Deuteronomy chapter 1 verse 6 The Lord our God said to us in Horeb, You have stayed long enough at this mountain. Ang ganda na sinasabi na ito. Itong verse kasi na ito, yung time na kung saan sinabi ni Lord sa mga Israelites, nung nililid ni Moses, mga Israelita, do sa wilderness, sabi niya, sobrang haba na napag-stay nyo sa mountain na yan. Ito na yung time na kailangan pumunta na kayo sa promised land. Ngayon, ito rin yung gusto sabihin sa atin ni God. Masyado ka nang matagal na nakahilata masyado ka na matagal na naghihintay kung babalik pa ba yung reality or yung dating mong usual thing. Sabi ni Lord, you have stayed long enough. Ngayon, kung tatayo ka, di ba katulad ng ginawa ng mga salalita, umalis sila doon sa mountain at e saan sila nakarating? Sa promised land. Ngayon, ganun din yung gusto sabihin sa atin ni eh, God. Di ba? Di ba? Don't stop living. Di ba? Tumayo ka. Lumapit ka sa kanya. Ito na yung time para maabot mo yung plano ng Diyos sa buhay mo. Namuha mo blema ka. Di ba? Ito na yung time. Nakailangan nating abutin yun. Huwag nating hayaan. Ito yung gusto sabihin sa atin ni Lord. Huwag mong hayaan na mapapahinto ka ng problema ngayon. Huwag mong hayaan na yung virus na ito magiging dahilan para mag-stop yung life mo. Amen ba? Kaya nga, as we move on in our lives, di ba? Kailangan, alam nyo, mag, mas magpapatatag sa atin, magbibigay sa atin ng strength kapag founded tayo ng salita ng Diyos. Sabi na Psalms 119, verse 105, Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Aya natin, gamitin natin na yung salita ng Diyos, yung knowledge na nanggagaling sa Diyos, ang maging, ang maging way natin, maging light, maging, ano, maging ilaw ng pat natin. Basta buhay natin. At alam ko, ngayong oras ito na nakikinig dyan sa mga bahay nyo, alam ko merong nire-reveal sa'yo si God, alam ko merong gusto sabihin sa'yo si Lord, na magbibigay sa'yo ng encouragement. ba diba, na, ma, na magpapatayo sa'yo na ito yung kailangan mong gawin. Kung totoo siya, eh, meron na binibigay sa'yo si Lord. Ano lang ulang lakaran mo yun. Yun na lang kulang, kailangan mo lakaran yun. Kaya nga, I encourage everyone na nanonood na to, kung nasaan ka man ngayon, di ba? Alam ko meron gusto sabihin sa'yo si Lord, gamitin mo tong word na to na encouragement na to para i-push ka na abutin mo yun. At katulad na sinabi ko na habang naglalakad ka, habang ni inaabot mo yun, si kape mo, na founded ka, guided ka ng word of God. Amen ba? Amen. ba natin si Lord. Ba? Diba? Amen. Sige, tapoy manalangin. Lord, maraming salamat po sa araw na ito, Lord, sa mensahe na aming narinig. Nakunsaan, Lord God, in-encourage mo kami, Lord God, Gusto nyo po kami, Lord, na huwag huminto sa buhay namin. Gusto mo po, Lord, mag-continue kami sa life namin, Panginoon. At itong word mo, Lord God, kalimutan namin yung nakaraan namin at nakaraan namin yung panibagong bagay sa buhay namin, Panginoon. Tulungan nyo, Lord God, na makita nga namin ito, Lord God. Lalapit kami sa inyo. Hahanapin namin yung kalooban mo. Hahanapin namin, Lord God, yung will mo sa life namin. At sisikapin namin, Lord God, na, ma na magampanan ito, Lord God, na malakaran ito, Lord. Lord, maraming maraming salamat po, Panginoon. Hinihiling ko po, Lord, ang inyong guidance sa bawat sa aming Panginoon. Wala nga kami ibang pinupuri at sinasaba, pinasasalamatan. Sa tanging pangalan mo lamang, Jesus. Amen and Amen. Sige. Galdes po sa lahat. i po natin itong video na ito sa ibang tao.